tinago mo. Di ang aking mundo. Bigyan mo ng ngiti. Di ayaw mo pa. Ish, hello. Ish, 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 ish. Salam. What? Ano? Ha? Yes, please. Basta that is enough. Thank you. Welcome. Lahat puti ang aking mundo. Dahil
Ha? Hi, mag-load shower sa 1 mil. In the house. Hi, Mirko, baby love. Kumakain din ako. Pansit. Tsaka gatas. Hi, baby Miko. Ba't ganyan? Ilong mo lang nakikita ko, saka yung gusto. Gatas. Gatas mo. Breast milk. Nagsaing ka? Yan mo lang din, hindi ko nagkasaing. Yan lang agahan mo? Walang kanin? Luto mo kaya yung ano, yung noodles. Bebe Miko, kamusta po? Pasta. Ano puntahan mo dito yung pera? Magpa-ano ka ngayon? Magpatanggal ng ano ba yan? Kasi may oras ka pa. Maaga-aga pa may papagawa na naman sa'yo. Puntahan mo pera. Patanggal mo na yung brace mo. Pag Sabado kasi hindi ako busy. Kasi walang kordapya dito. Walang duty. Yung mata mo, oh. Luluwa na. Eight hours ako dito, daddy. Hindi na ako uuwi. Straight akong ano. Kahapon na ako uuwi. Ay, gabi. Gabi ako uuwi. Hmm? Ha? Anong paano yun? Anong paano yun? Mamaya pa akong hapon ang uwi. Yak. Ba yung inumin na yan? Lalo kang magiging stupid yan. Ang lakas mo magsinga, ayan tuloy, dumulugo yung ipin, ano mo, ilong mo.
Yan tuloy. Lumalaking butas ng ilong mo. Kape sa umaga. Gabi naman, sa gabi naman ay gatas. Charot, charot. Nang dumating ka sa buhay ko, hindi ko mahal ang aking mundo. Bibigyan mo ng ngiti at bigay ang buhay. Hindi ko mahal. Ano? Tapos ano yun? Salamat Good morning. You need spoon? Plastic spoon? O mapit spoon? Adi spoon natin ba? It's okay. Nabi muskila, wash. Okay. Thank you. There's water. Yeah. You need hot water? Yeah. Ayos. No, I will take it from you. Yes. Okay. Full, half. Full. Merry Christmas, Miko. Oo. Oo. Miko, Merry Christmas din. Mark date of my grand return. Next naman yan. Grand return. Ay. Ay. Ano yun? Hindi ako makapag ng link. Mamaya ko na lang ng link mo dito. Ano wash, madam? I use it, I wash. Ano yung sabi mo kanina, daddy? Ano yung maulaw? Maulaw. Ay, wow. Mahihain. Maulaw. Ulaw, kunin mo ba? Oh, ikaw kaya yun? Bako ng mukha mo. Uy, masarap yan, dad. Di ko natikman yan, Buti na lang, may kasaba cake ka dyan, kahit di ka magsaing ngayon. Inday, ayaw pag minaldita kay di... Pinapalayas ka na talaga. Overstaying. Overstaying ka na kasi.
Inday, ayaw pag minaldita kay dili ka Diyosa, kaya pod ti ka isulod sa sakog, ilabay sa dagat nung kalayo. Iman gamhanan pod ko kung musuko ako. Hugot pa mo. Di ba? Ako, yung dating post ko dati. Laging tandaan, pag ang puso'y nasaktan, kasalanan mo yan. Laging tandaan yung ilong mo. Mulubo. Someone always saying goodbye. I believe it hurts when we cry. Saying no. Video. Ano ba yan? Ang ingay naman. Parang ikaw yung nagtatrabaho sa construction. Madam. Hi. You Good are morning. new? Morning. Deborah. You are new? No. I didn't. Old. Old. I never see you. Yeah, because I wasn't assigned here for a long time. Oh, so you go. I assigned from another client. Yeah. Okay, Then I'm back. you're welcome. Thank you. Bulit mo. Someone always saying goodbye. I believe it hurts when we cry. Saying no. Food Trip Rangers, hello. Nag-load siya out, Bebe Labs. Hi, hi, hi. Thank you for coming and visiting on my live. Nice to meet you. You too. Have a good day. You too. Bye-bye. Nagjajakol ka pa dyan eh. Malis ka na dyan, oy. Ay, bad ako. Ala, naka-live pala ako. Umalis ka na dyan sa ano. Ay, bad ko. Sige na, bye-bye na. Sorry.
Tara naman. Ikaw kasi pasapahama ka talaga. J Green, mega love shower out, baby loves, thank you for coming. At sa patamsak, yan, lapag-lapag na lang po ako kasi di ako makapaglapag ng link. You know, hindi ko dala yung isang mobile ko, so, kaya na po yung maglapag ng mga links niyo. Yan, harang lang po. Thank you sa paharang. Thank you sa sa pagbisita. Ayan, so pabalikan ko yan mamaya yung mga nilapag ng link dyan. Susugurin ko yan. Because I have a lot of time later. Yay. Tarararan, tararan, tarararatan, taran, tararan, tararan, tararan. Thank you sa paharang. Ayan, lapag niyo lang po yung mga link nyo dyan. Mamaya pupuntahan ko po yan, susugurin ko yan. Dahil wala akong cellphone na isa mamaya, ay ngayon. So, di ako makakapaglapag ng link. Yan. On the way, food trip. Ayan. So, lapag mo na rin link mo, bebe J Green. Miss you po. Miss you all. Miss you all. Na-miss ko kayo. So, dahil nandito na tayo ulit sa aking lumang pinagtatrabahuan, babalik na tayo sa paglo-live every Friday. Oy, Saturday pala. Sorry. Every Saturday. Ganitong oras po. Hi. Impake ka na yung mga gamit mo, Daddy. I-check mo yung lahat dyan. Yan, i-check mo. O, sige. Love you. Tawag ka mamaya. Buti nagkasya ako sa bulsa mo. I'm always saying goodbye. I believe it'll hurt when we cry. Miss you all. Sugurin yung mga link dyan. And then lapag na rin po kayo ng link nyo, ha. Di kasi ako makakapaglapag kasi wala nga po akong gawa na wala nga naman po akong isang cellphone na maglalapag ng link. So, kanya-kanyang lapag. Lapagan style muna tayo, ha.
sila. Paalam muna ako, bye mga baby loves. Thank you po. Tinatawag ako. Bye.